Ibinasura ng ombudsman ang inihaing motion for reconsideration ng kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go na bawiin ang ipinataw na suspensyon sa kanya at dalawang iba pang opisyal. Ayon sa resolusyon, walang nakikitang sapat na basihan ang ombudsman para alisin ang suspensyon kay Mayor Alice Go dahil may gumugulong na imbestigasyon laban sa kanya. Matibay rin aniya ang hawak ng mga ebidensya laban sa alkalde. Natuklasan kasi ng mga awtoridad na iisa lamang ang nagpapatakbo sa Pogo at ang koneksyon ng ni-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga doon sa nauna ng ni-raid sa Bamban Tarlac at maging kay suspended Mayor Alice Go. Ibig sabihin, ay posibleng iisa lamang ang mastermind ng Pogo operation at ito'y walang iba kundi ang suspended mayor ng Bamban. Dahil dito, ay nagpalabas na ng lookout bulletin order ang DOJ laban kay Alice Go, matapos itong masampahan ng reklamong human trafficking dahil sa umano'y koneksyon nito sa illegal na Pogo. Sumpo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, PAOC, si Ginoong Winston Casio. Good morning po, sir. Good morning, Manong Ted. Good morning, DJ Cha. Opo, good morning. And again, thank you for your time. Unahin ko lang po itong, itong gusto kong malaman ng marami. Sino ho ba talaga so far ang may-ari nito pong Pogo Hub na, anong 99 nito? Itong, opo. Lucky South 99. Lucky South 99, mm-hmm. Dyan sa Porac, Pampanga. Opo, yung Lucky South 99, nakadepende lang po kami doon sa mga papel na nakasubmit nila dito sa SEC at saka sa PAGCOR, no? So basically what we are at liberty to disclose ay yung pangalan ng kanilang authorized representative nitong huling submission nila sa PAGCOR. Ang pangalan po niya ay Catherine Cassandra Lee Ong, no? Mm-hmm. Now with regards to the property itself, yung lupa, no, that is under litigation, nakapangalan di umano doon sa Whirlwind Corporation na ang may-ari di umano, ito si Ginoong Roberto Cruz, no? Okay. So again, this is under litigation, so hindi namin pa ma-determine as of now until such time na matapos naming i-revise, basahin lahat yung mga dokumento, Manong Ten, medyo marami-rami. Okay, so ito pong binanggit yung pangalan kanina, no? Yung Lee Ong po, no? Tama, no? Cassie Lee, opo, okay, si Cassie Lee Ong. Opo, opo. Ano ang inyong hawak na katibayan na siya ay may ugnayan talaga kay Mayor Alice Go? Si Cassie Lee, ang kanyang ugnayan kay Mayor Go, medyo matagal-tagal na, medyo malalim, no? Noong kampanya pa lang ni Bamban Mayor Go, magkasama na po sila. We have all documents and pictures that would detail yung association nitong dalawang ito. So medyo malalim-lalim ang kanilang ugnayang dalawa, no? May mga allegation pa nga na di umano, allegedly, ito daw si Cassie Lee Ong ay girlfriend nung isang kapatid ni Mayora na nagngangalang Wesley Ong. So that allegation is floating in social media. So we're still validating that information. Okay. Sa ngayon po, ano ang established po na ugnayan nung inyong na pigilan na lumipad, paalis po ng bansa sa Davao kamakailan lamang? Si Boss Jinga or si Shang-Chi, dalawang pangalan ng Shang-Chi yung binantayan namin dyan sa Lucky South 99. Yung una ay ang si Shang-Chi na male, Singaporean national. Siya ang nakapangalan na presidente noong last na government information sheet nitong Lucky South 99. Tapos yung isang Shang-Chi naman, ito si Boss Jinga na na-intercept ng Bureau of Immigration sa Davao noong 23, ay isa namang identified na manager, top level manager niya ang Lucky South 99. Kaya noong 21, nag-request kami na, 20 or, 20, nag-request kami na sa DOJ na sana itong mga pangalan na ito, we gave them 14 names if I'm not mistaken, ay malabasan nitong Immigration Bulletin Lookout Order, no? At nalabasan naman. Kaya thank God,
nung nag-attempt ito si Boss Jinga or si Shang-Ji, yung babaeng Shang-Ji, palabas papunta ng saan nga ba papunta? Papunta siya ng China, I forgot the name of the city. Napigilan po siya sa Davao. Opo. Ito hong abugadong lumantad, ano po, para ho sa Lucky South 99, itong si Attorney Barte. Siya ho ba ang, sa ngayon ho ba, sino ang kanyang kinakatawan as far as you're concerned? No? Siya ho ba din ang abugado dito kay Jinga? Kabayan, unfortunately, hindi pa po siya nag... papakita ng tinatawag na engagement letter, either sa Department of Justice IACAT or sa PAOK. So as far as we are concerned, wala pa po siyang legal personality as far as the case is concerned kasi he has not provided an engagement letter to either of the offices. Opo. Si Jinga ngayon nasaan? He was flown together with her husband's also known aka Jake, nilipad na sila papuntang Manila kahapon. So, nasa BIWF na sila sa Bureau of Immigration Warden Facility dyan sa Bicutan. Opo. Considering po na watchlist lamang sila, is there any po ang legal basis nito para ma-hold siya sa kanya pong departure? Hindi ho watch list yung kanila, kundi lookout bulletin na po. That would, iba po yun, no? Yung lookout bulletin basically provides the Immigration Bureau a legal hold on her considering na person of interest siya doon sa Porak case natin, no? So until such time na ma-prove nila otherwise yung allegation na person of interest sila doon sa Porak, mananatili po yung prevention sa kanila na makalabas ng Pilipinas. Okay. Ano ba rin po ang klaro, sir? Ito ho bang Lucky South 99, may pagcor permit ho ba ito? At meron ba itong business permit mula sa LGU? What is clear is this. Noong October 2023, yung nag-iisang building na kung saan merong lisensya, yan si Lucky South 99, na na-cancela na po. So, wala siyang permit as of October 2023. Kaya lang, kabayan, nagpa-reconsider sila. Sumulat ang kanilang abogado, hindi abogado, kundi yung kanilang presidente, yan si Cassandra Lee, Cassie Leong. So sumulat po siya doon sa PAGCOR at with finality nung May 22, 2024, dininay na po yung kanilang request na yon, yung kanilang reconsideration. So talagang as of October 2023, wala silang PAGCOR license. Now, with regards to LGU permit, mayor's permit, narinig naman po natin ang mga naging interview at saka doon sa investigation ng Pampanga Board na wala na rin ho silang permit as of January 2024 sapagkat hindi nga po sila na-issuehan ng fire safety inspection permit na sa negative list sila ng Bureau of Fire ng Pampanga. So, parehong dokumento, wala sila, kabayan. Okay. So, sa ngayon po, itong kasong kinakaharap ni Mayor Alice Goo, mahaba-habang listahan dito. Ano po ang solid na katibayan dito dahil may mga, yung kampo nila nagsasabi nga na kapag ito'y malabnaw, baka po ito agad na madismiss. Well, pag sinabing malabnaw, walang ebidensya tayong naipresenta doon. Mm-mm. Ngayon naman ho, yung ating mga prosecutors na kabahagi ng aming task force, ilang buwan ho nilang pinag-aralan yung dokumentong hawak namin. No, up until such time na nabuo namin yung kahuli-huliang piece of the puzzle, so to speak. Ang piece of the puzzle na kahuli-hulihan ay nung makuha namin yung authenticated copy netong PAGCOR application ng Hongsheng at saka yung PAGCOR application noong Sun Yuan at saka yung dokumento ng land title ng Baofu Land Development na nagpasubali doon sa kanyang
contention na ang kanyang partisipasyon lamang doon sa Baofu ay ang pagbibigay ng lupa. We will be able to show doon sa mga documentary evidence sa hawak namin na lahat po yan ay isang malaking kasinungalingan. No? Well, of course, it will be appreciated first by the panel of prosecutors. Pero confident kami, Manong Ted, na matibay ang documentary evidence namin, yung paper trail naming tinatawag. Okay, si Dennis Cunanan po, ano po so far ang established po na facts dito? Si Ginoong Cunanan naman po, ang established facts so far ay ang sumusunod. Una, siya po ay meron kasi si Ginoong Cunanan, consultancy firm, na itinayo noong kasagsagan nitong Pogo phenomenon na ito. So the remember ang peak nito Manong Ted 2019, no? In the last administration, si Ginoong Cunanan nagtayo ng consultancy firm nang ang negosyo niya ay mag-provide ng consultancy services sa mga gustong magkaroon ng permit galing PAGCOR ng mga Pogo. So yung kanyang firm ang ginamit para maging authorized representative netong Hong Sheng, yung unang na raid na Pogo doon sa Bambantarlac. Ngayon, meron din siyang dokumento, meron din kami na mga dokumento na siya din ang naging authorized representative nitong Lucky South 99 naman doon sa PAGCOR. Kung kaya, meron kaming dalawang matibay na ebidensya na si Ginoong Dennis Cunanan ay naging tagapag-ugnay dito sa dalawang malalaking mga Pogo Hub na ito na na-raid na natin. Opo, but is there any criminal liability on that? Now, that is something to be determined by the panel of prosecutors, no? Pinag debatehan namin 'yan sa aming team, sa aming task force, at ang naging desisyon nung karamihan doon sa task force ay maisama si Ginoong Cunanan doon sa asunto. Ngayon, I would imagine that Mr. Cunanan and his counsel will be submitting the counter affidavits anytime soon. Now, personally, I would leave that to the panel of prosecutors to determine kung sapat po ba yon para makasuhan siya o hindi. Okay. Kung lumalabas po, no, at kung theoretically, si Mr. Cunanan yung kanyang firm, taga-ayos ng permit, right? Parang ganun po ang dating, no? Tama? Parang ganun, okay, parang ganun. So, dito po sa PAGCOR, sinasabi nyo, nung una meron silang permiso para sa Pogo, yun ho bang mga nasa nahuli ho natin na mga naandoon nagtatrabaho sa Pogo, Pilipino man at saka yung mga dayuhan, meron ba itong kaukulang labor permit, work permit? Dahil ang balita nga namin, itong mga tagalakad na ito, pakete ito eh. Lahat na ng mga dokumentong kailangan for them to be able to operate quote-unquote legally, ay ito inaayos. Meron ba sila mga ganun pong dokumento? A good number of them, wala po. Nakita naman natin na ang deklarado lamang na empleyado ng Lucky South 99 ay lagpas 100 lamang. Pero ang kanilang mga total na empleyado would be more than 1,000. Combined foreign nationals at saka Filipino nationals. In fact, Kabayan Ted, DJ Cha, yung mga nakuha natin, mga nasa kote natin ng mga foreign nationals, ni ultimo passport wala sila. No? So ngayon tinanong natin nung doon nung nag-welfare check kami nung gabi nung June 4, where are your passports? Most of them were saying na ang mga passport namin nawala na, matagal nang wala, and so on and so forth. Siyempre kung 2-3 years ka na sa Pilipinas, wala kang passport, obviously illegal ka na. Opo. Doon po sa mga nahuli ninyo on site, no? Meron ba ko ano bang tawag doon? Sa mga Filipino ba meron bang mga hinuli or ang classification ay rescued? Meron bang nagkwento ho talaga doon, nag-affidavit kung ano ang illegal na ginagawa doon sa compound? Yes, sir. Opo. Meron tayong 7 Filipinos, no? Male and female, na noong third day of the operation, actually nakulong sila sa loob. Na kinandado yung mga buildings kasi nung nagtakasan yung mga boss, right? So kinandado yung building, nung narinig na nila na may mga tao sa labas, binuksan nila o sinira nila yung isang bintana, nakalabas sila. Then na-intercept sila ng Special Action Force, dinala doon sa aming command post, and they said na yun nga po,
sila ay nirecruit bilang mga spammers at yung mga spamming content nila ay mga kahina-hinalang mga spamming content kasi yung mga typical na nakikita natin doon sa mga scamming activities. So itong pitong ito ay kinuha natin bilang mga witnesses at sinecure natin po sila. Okay. And then sila po ba ay nakuhanan na ng kanilang mga salaysay na maari makatulong sa inyo? Opo. Nung una, syempre, kinailangan muna silang ma-presenta sa DSWD for their welfare check. Matapos po yon ay nakausap na sila ng ating mga investigadors, sa IDG, at saka eventually, in-endorse sila sa ating mga prosecutors and they were eventually secured and allowed to go home. So, constant communication po kami para lang masigurado namin na okay pa rin po sila. Meron ho bang actual na, meron ho bang statement na nagsasabi na sila ay testigo sa actual na torture at ilang pang physical injuries cases sa loob? Ah, okay. Meron ho tayong dalawang foreign national na complainant po talaga dito sa torture, no? So kausap ko sila actually kagabi, Manong Ted, kasi nga we are evaluating the complaint of affidavits because initially we're planning to file the cases today for kidnapping and serious physical injuries. Kaya lang we deferred na kung po pwede, sa Thursday na lang namin isang pa iyon sapagkat ngayong araw na ito ay meron kaming mas malaking at mas importanteng dapat ma-accomplish sa Department of Justice with regards naman dito sa Bamban na kaso. Okay, so ano po ang lalabas dito? Kung pag nagsampa kayo ng kaso po ng serious physical injuries, anong mga kasong kriminal na ito, sino ang magiging respondent dito o magiging jando ito? Ay, hindi ho. Maraming salamat sa pagkakataon sapagkat yung actual na torture at kidnapper ay nasa kote natin doon sa Lucky South 99. No? So, we have two identified torturers, kidnappers inside the facility now. Meron pa kaming mga ilan na na-identify itong mga taong ito base doon sa mga the usual rogue gallery, Manong Ted. Unfortunately, wala sila sa aming facility. So, magpapa-execute kami ng mission order sa immigration para mahanap namin sila according to their last known address. Okay, sige. May tanong na si Chacha bago kita balikan na. Sige. Yes po. Sir Winston, tungkol po dun sa mga Pilipino na binabanggit nyo kanina, yung pitong Pinoy na nakita rin dun sa compound at nakapagbigay na nga po ng mga affidavit, paano daw po sila na-employ dito sa Pogo? Kapareho din po ba nung ibang mga nauna na na-raid na maliliit lang, online din sila na-i-invite? Yes. Yes, DJ Cha. Ganun talaga usually bias. Via social media, either Facebook or Telegram. Oo, iba-iba po ang edad nitong mga Pilipino na hawak nyo ngayon. Opo, magkakaibigan sila they're friends, no? Oo. Magkakarelasyon nga yung iba sa kanila. Karamihan po ba sa kanila, taga dyan din sa Pampanga or malapit na area? Yan ho ang nakakatuwa. Maniwala kayo dito sa mga nare-raid natin mga scam farms na ito, the Filipino Nationals are actually not residents of the provinces. Taga Laguna at Cavite itong nakuha natin sa Porac. Iba-ibang areas din po sila. Sir Dennis, ako last na lang, tinitignan po ba ng PAUCC ngayon? Kasi ito yung pinakamalaki no, na Pogo Hub as of now, as of speaking, na na-raid nga dyan sa Porac, Pampanga. Tinitignan nyo na po ba ngayon kung merong mga sabihin na natin kasabwat itong Pogo na ito na malalaking pangalan sa gobyerno? Kaya ganyan katindi yun pong nangyari. Kumbaga, unlucky masyado, parang wala silang takot eh. Precisely, DJ Chacha. By the way, Winston. Si Dennis kunanan yun. Ay, sorry po. Oo, Sir Winston. Sorry. Oo. Okay. Ganito po yan. Gaya nga po ng sinabi ni SILG Abalos kahapon, ang pinangangambahan niya ay baka pumasok na yung pera ng Pogo sa politika. Now, we're also taking a look at that particular possibility or actuality na po. Kasi
sabi nga kahapon doon sa press con namin nila Yusek Gilbert at saka ni Senator Win, imposible namang mapatayo ito ng ganyang kabilis nang walang taong tumulong sa kanila. Remember Manong Ted, DJ Chacha, itinayo nila ito 2019 initially. Mm-mm. Mm-mm. Then, nagpatuloy po ito hanggang sa kasagsagan ng pandemya. So, silang dalawa, yung Porak at saka Bamban, natapos ang kanilang pagpapatayo during the pandemic. Eh, during the pandemic, bawal ang economic activities, kung maalala ninyo. So, kung pinagpatuloy silang may patayo, eh, imposible namang nakalook the other way or ano, bulag ba yung LGU na habang itinatayo yung ganong kalalawak na mga complex at saka mga compounds ay hindi nila nakikita yon. So it follows na walang building permit ito? Meron yung ilan. Mm-hmm. Meron yung ilan, but for Lucky South 99, not all the 46 buildings have their building permits, occupancy permits, and the like. Marami po dyan ay wala rin. So, yung nga, no? Dito hindi maaari makapaghugas ng kamay kaagad ng Porak LGU. Kaya nga po, ang panawagan kahapon ni Senator Gatchalian at ang kanyang panawagan is immediately for the preventive suspension of the local chief executive and other important officials of Porak, siguro yung BPLO, yung engineer, municipal engineer, and so on and so forth. Kasi the way you look at it, the way we look at it, meron ho silang at the very least administrative liability dito. Okay, sige. So sir, sa ano no, tama ba today kayo magsasampa ng demanda laban kay Mayor Alice? Hindi. O Thursday na. We would malalaman namin ngayon pagdala namin sa DOJ sa meeting namin ngayon. May mga dala kaming ilang mga dokumento kung sapat na yung aming mga dala para maisampa tomorrow yung kaso. No, pero that will be for the determination of our task force today, Manong Ted. Opo, opo. Kasi nga din po, di ba, ang sinasabi po ng iba, importante rito, yung pong, di ba, yung pong bigat ng ebidensya. Otherwise, baka po madismiss yung kaso, no, Sir Winston? Yes, yes. Saya lang ang effort pag ganun, no? Pwede nating madaliin, pero madidismiss. Might as well na ipulido natin yung kaso. Okay, sige po. So kami po itatawag ano ho, para po sa kaukulang follow-up para ho masubaybayan ng taong bayan ang mga totoong pangyayari dito po sa isyong ito. Sa panghuli pong katanungan, nababanggit ni Chief Marbil ng PMP na kaya nga na-relieve itong hepe ng Region 3 PMP dahil daw sa hindi nga iniuulat yung mga murder cases. Meron ba talagang ganun pong pangyayari na may mga napapatay na mga dayuhan sa areyang ito, sa Pampanga, sa Central Luzon na kasama sa POGO operations pero hindi nauulat? Ah, okay. Na-relieve na po ba pala ang RD ng Region 3? Ah, okay. Opo. Si General Hidalgo. Tama po yun. Sapagkat from January to November 2023, kami ay nakakuha ng dokumento sa aming pag-iimbestiga ng mga POGO-related killings na there were 66 murdered, found cadaver of foreign-looking bodies in Central Luzon alone. No? So, 66, medyo marami po yun, no? So, nung kami nakipag-meeting kay Chief PNP, napag-usapan niyaan at nabigla si Chief PNP na ganun nga po karami, ano? So, may tinawagan siyang opisyal, ang sabi nga niya sa amin, nabigla nga siya nung kinonfirma ng opisyal na ganun nga karami yung foreign-looking cadavers found in Region 3. In Porak municipality alone, the former chief of police of Porak, I forgot her name, around 9 or 12 in Porak municipality alone. In fact, the other day, I received a personal call from the municipal police of Doña Remedios Trinidad in Bulacan. They were able to find isang foreign-looking cadaver. At upon determination doon sa
mga embassies natin, eh, hindi pa namin madetermina. Kasi pwedeng Chinese, pwedeng Singaporean, pwedeng Malaysian. So, I touch base with the embassies, eh, nag-negative yung tao doon sa mga nawawala nilang mga national. So, meron talaga, Kabayan Ted, dyan sa Region 3, tapunan talaga ng mga Pogo-related killings. So, how frequent was that? I mean, meaning kasi kung ikaw nga yung hepe at marami ito, definitely, red flag na ito, mag-a-alarm ka na kaagad that something's going on, no? Something wrong is going on. It was for that reason that we had to call the attention of the chief PNP. Kasi nakakatakot yun. Kahit hindi po natin sila kababayan, Manong Ted, eh, tao ang pinag-uusapan natin. Hindi naman po lang ako yun, ano? So, 66 po iyon. So, by the way, yung dokumento ay official document coming from the Police Regional Office of Region 3. No? Kaya lang, sabi nga ni Chief PNP nung nakausap namin, nabigla siya kasi sabi niya, walang aksyon. Hinayaang umabot sa ganong kadami at sasabihin lamang, found dead body but no concrete actions were taken. Meron ho bang corresponding autopsy report itong mga to? Kung anong cause of death nito? Ito ba ay binarel? Ito ba ay torture victim? May ganun po ba? Hindi namin hawak yung autopsy reports ng lahat. Pero yung mangilan-ngilan na nagsimula ang investigasyon kasi namin gawa ng si Yusik Gilbert, eh alam niyo naman si Yusik ay retiradong police, ano? So maraming tumatawag sa kanya na mga kasama niya previously in service. At pinupuntahan ni Yusik, pupuntahan namin, nakikita namin yung mga ano, mga katawan. Sa mga nakita namin personally, ayun nga, may mga namatay through blunt force, iba through pointed objects, yung iba gunshot wounds. So, ang manner of death nila lahat ay violent deaths, Kabayan. Oh, sige, so ito ho ay parang ngayon ko lang ito napakinggan po, sir, at kami kinikilabutan sa balitang ito. So this will be another aspect of the investigation para ho matuntun natin kung sino-sino ba ito, saan ba nanggaling itong mga ito na nakita hong patay at kung sino responsable. Yeah, medyo marami-rami ito, Manong Ted, no? 66 reported pa lamang po 'yan, ano. Anong panahon to, sir? Itong 66. Statistics dokumento ay nagsasabi na January to November 2023. Okay. Sige po. So, salamat po na marami, sir, ha? At kami po'y tatawag ulit and we appreciate ito pong inyong report sa bayan na ito. Maraming salamat, Manong Ted, Kabayan. Maraming salamat, DJ Chacha. Opo, thank you. Thank you so much. Si Ginoong Winston Casio, ang spokesperson po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Senator Win Gatchalian, Senator Win, magandang morning! Good morning, Jerry. Good morning, Anthony. Magandang umaga sa inyong dalawa. Opo, itong pagbibitiw muna ni VP Sara bilang DepEd Secretary, nagulat pa kayo dito? Na ba yun, o nagulat kayo? Actually ako personally nagulat ako dahil tuloy-tuloy yung aming pagtrabaho sa Committee on Basic Education at Education Commission at DepEd. Tuloy-tuloy yung aming pagko-collaborate, tuloy-tuloy yung aming pagko-cooperate at yung mga USEC at ASEC ng DepEd at talagang buo ang suporta dito sa mga ginagawa natin sa education sector. Kaya nahihinayang ako na siya ay nag-resign dahil marami nang naumpisahan tulad yung K-10 matatag curriculum na bagong curriculum natin. This year, ipapatapad na yan ng Malawakan at nakakahinayang. So paano po mangyayari doon? Siya po ang kumbaga brainchild niya, ano? Itong matatag curriculum, ipuporsu pa ho ba yan? Ipo-pursue yun, no? Dahil unang-una, dumaan ito sa masusing konsultasyon kasama yung ating mga education stakeholders. Matagal nang ginawa ito, no? Nag-umpisa ito nung sa huling administration, rinipaso sa kasalukuyang administration at ngayon iniimplementa na. At yung mga textbooks actually pinipinta, yun yung isang naging cooperation namin sa EDCOM at ng DepEd na yung textbooks ay dapat ma-deliver on time. At yun naman ang nagawa
kahit na medyo may problema at malaki yung malawak yung pagsusupply ng textbooks, pero mahahabol naman sa paglunsad ng bagong curriculum. Eh, wala ho kaya, Senator, wala ho kayang epekto ito sa mga programs and projects na yan? Hindi ho kaya setback ito sa DepEd, itong resignation ni VP Sara? Yun ang aking panawagan, Jerry, sa liderato, na yung mga USEX at ASEX sana manatili dahil ito yung mga workforces. Mm-hmm. Nakita ko with my own eyes na sila talaga yung on the ground at yung detalye sa kanila talaga bumabagsak. Mm-hmm. So para hindi maantala yung pag-iimplementa ng marami pang programa, hindi lang yung K-10 matatag curriculum, yung mga anti-bullying policy natin, yung mental health policy natin, yung pagbabawas ng mga non-teaching responsibilities ng ating mga teacher. Marami na naumpisahan eh. Mm-hmm. Sana manatili yung mga USEX at ASEX para tuloy-tuloy yung pag-iimplementa nitong mga reforma. Ang tinutukoy nyo yung mga co-term, yung mga bit, sabihin natin, mga bit-bit ni VP Sara nung siya ay naging secretary, Senator Win? Tama, Anthony. Pero yung mga marami doon ay professionals at marami doon ay na-appoint sila hindi dahil sa kanilang political affiliation kundi sa kanilang talento at galing at yung kanilang professional background. Mm-hmm. Kaya nakikita ko rin naman na magandang manatili sila para tuloy-tuloy yung pag-iimplementa ng mga reforma. Bigyan kita halimbawa, Anthony, na isang mahalagang reforma, yung National Learning Recovery Program natin. Nag-umpisa ito dahil tapos ng pandemya, kinailangan natin na humabol sa mga o kinailangan ng mga estudyante humabol sa kanilang pag-aaral at nagkaroon ng National Learning Recovery Program na ngayon ay iniimplementa na nationwide. Mm-hmm. Okay. Kabisado ni Basic Education ni Senator Win. Ayaw niyo ba maging DepEd Secretary, Senator? parang kayo yung Secretary. Kabisado niyo eh. Hindi naman, dahil talagang regular kasi kami nakikipag-ugnayan at coordinate sa DepEd. Talagang ang tingin ko kasi sa paglutas ng problema natin sa basic education, kailangan ng team effort. Ibig sabihin, yung legislative at executive nagtatrabaho, hindi nagtuturuan. At yun naman ang nangyari sa loob ng halos 2 taon rin nitong Education Commission at Basic Education Committee. Sino po at nakita ko naman ang mga DepEd officials, tanggap nila yung recommendation at suggestion. Hindi sila nagiging defensive sa kanilang mga pagkukulang. Kaya yun naman ang maganda, kaya marami rin nalulutas. Eh, bilang kayo po ang pangulo o taga-pangulo ng Senate Committee on Basic Education at baka kayo matanong din dyan, sino po ba ang dapat na makapalit moving forward ni VP Sara sa DepEd? Anthony, medyo bago pa itong pangyayari kaya pinag-iisipan ko mabuti. May mga top of mind names ako, no? May mga pangalan na lumalabas, pero dahil ang DepEd kasi pinakamalaking government agency sa ating bansa. Uh-uh. Kalahati ng bureaucracy na sa DepEd, halos 900,000 teachers, 100,000 non-teaching staff, 1,000,000 yung kawani, halos 1,000,000 yung kawani sa DepEd sa loob ng 2,000,000 ng buong ahensya ng gobyerno. At almost 27 million mga students, both public and private school ang sakop niya. Kaya napakalaki ang responsibilidad dito. Halos 23 million nasa public schools natin. Kaya hindi madali at hindi biro yung trabaho at kailangan ng isang tao na mayroong political will, dahil isa na nga sa kagandahan na Vice President ang concurrent Secretary of Education natin, mayroong political will na pwedeng ilagay doon. Pero o mayroong political will na pwedeng gamitin dahil siya ang ating Vice President. Sino po ba yung nasa top of mind ninyo? Pwede nyo ba i-share sa amin?
Anthony, Jerry, ano ko na lang, ibubulong ko na lang sa inyo dahil pinag-iisipan ko pa mabuti ito. Dahil nga bago lang, kahapon lang ng hapon lumabas. Pero ibubulong ko na lang sa inyo sa on off the air. Malamang i-consider din yan ng Malacanang, lalo na't kabisadong-kabisado nyo ang education. Pero kailangan ba, Senator, from the academe o galing din sa education sector? Sa loob. At insider ba dapat? Insider? Outsider? At hindi politik? At hindi politiko. Magandang tanong yan, Jerry. Bigyan kita ng halimbawa sa Indonesia, ang inappoint ni President Jokowi ay yung isa sa founder ng Gojek, yung kanilang equivalent ng angkas. Uh-huh. At bata pa siya, only 35 or mid-30s lang. Uh-huh. Pero ang gusto kasi ni President Jokowi na doon sa kanilang curriculum, merong technology na itutulak nila at dapat may innovation ang itinutulak nila. Kaya nag-appoint siya outside of the bureaucracy. Bata pa, Harvard trained, tapos very innovative dahil siya yung founder ng isang technology company. So, meron ding maganda rin yung ganyan na ma-appoint na sa labas ng sistema dahil fresh yung makanyang knowledge na pwedeng dalhin sa bureaucracia. Bagong mga idea, bagong mga konsepto, innovative ang pwedeng ipasok. Pero dapat balansin rin dahil yun na nga, nasabi ko, ang DepEd, napakalaki yan eh. Pagpasok mo dyan, malulula ka dahil 1 million na tao ang kakausapin mo. Mm-hmm. So dapat meron din kahit papano experience sa pagmamanage ng ganito kalaking ahensya. Disadvantage ba kung politiko, Senator? Ako, ang aking pananaw, mas maganda kung hindi politiko dahil ang education ay dapat wala kang political leanings. Mm-hmm. No? Dahil education is for all. So kahit anong kulay, kahit anong partido, dapat ay tinutulungan. So para sa akin, mas magandang ganun ang direksyon. Opo. Okay pa, last na lang dun sa bagay na yan, may kinalaman ka rin kay VP Sara. Alam ko, very close kayo kay VP Sara eh, magkaibigan kayo. At in fact, nung araw nga kong bachero, bago yung 2022 elections, meron pa kang Duterte, Win Gatchalian na binubuong tandem nun eh. Bago magkaroon ng BBM Sara. Ang sabi po ni Harry Roque, si VP Sara ngayon ang magiging bagong leader ng oposisyon. Paano po yung mga alliances ngayon? Kayo po NPC, yung Partido Federal, si VP Sara may sarili siyang partido. Paano po ang magiging itsura ng political alliances pagka ngayon pong nagkaroon po ng malaking pagbabago sa landscape? Well, Anthony, para sa akin, no, personal ano ko ito, personal na opinion. Para sa akin, maaga pa para sabihin kung ano yung magiging alliances. Marami pa kasi ngayon na kikiramdam kung ano yung mangyayari. Although, alam po, marami na rin may idea kung paano magiging, kung ano ang hugis ng ating politika, lalong-lalo na midterm. Dahil next year, midterm election natin eh. Exactly. So, pag midterm, makikita mo doon yung pagbubuo ng mga grupo-grupo. Mm-hmm. So, ako, mahirap magkomento ngayon, no? Dahil bago pa lang yung pangyayari. At ako naman ay tinitingnan ko lang naman kung paano itong Department of Education, paano ipagpapatuloy yung kanilang naumpisahan na magagandang proyekto. Tingin nyo magiging leader talaga ng oposisyon? Magiging active as an opposition head si VP Sara? Yung kanyang pag... sa akin, nakikita ko yung kanyang pag-resign ay it's a political decision. For sure, dahil sa trabaho, wala namang problema. Sabi ko nga, maraming naumpisa na magaganda, marami siyang reformang na-implementa. Kaya sa akin, sariling pag-aanalisa, ito ay isang political decision. Ngayon, kung ano yung magiging hugis ng politika natin, yun pa ang titignan natin. Pero dahil siya ay isang vice president, pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa,
yung kanyang impluensya hindi natin matatawaran. Lalong-lalo na sa Mindanao, makikita natin, even in mga survey ngayon, yung kanyang approval rating sa Mindanao umaabot ng 90, 95% to 98%. Napakataas, solido ang Mindanao pagdating sa pamilyang Duterte. Opo. Okay, last na lang, isang bagay na lang, idinideny po ng kampo ni Mayor Alice Gu na siya si Guaping. Si Guaping. Ito ang sabi ni Vic Lima, tumbok ng Winvestigador. Winvestigador. Paano po yan? Ano po reaction nyo doon sa kanilang denial? Anthony, Jerry, ako kumbinsido na si Go Huaping ay si Alice Go. Tatlong bagay. Unang-una, tingnan natin lang yung litrato ng bata, yung malaking bata. Hawig na hawig ni Alice Go. At kahit sinong tanungin kong mga kasamahan natin, talagang sinasabi na hawig siya. Pangalawa, kadugtong ng dokumento na yan, meron ding application yung kanyang pamilya. At si Lin Wendy, nag-apply rin ng Special Investors Resident Visa. At nakasulat dun sa application ni Lin Wendy na mga anak niya, isa doon ay si Guo Huaping. Nakasulat dun, dependent daughter. Very clear. At yung registered address na isinulat ni Lin Wendy ay Valenzuela City. Parehong address na isinulat niya sa kanyang incorporation papers. So ibig sabihin, nagtugma itong Special Investors Residence Visa at yung mga impormasyon sa incorporation papers ng mga kumpanya nila. Mm-hmm. At pangatlo, kaya walang mabigay tawagin ko ng Guo Huaping, ha? Mm-hmm. Si Guo Huaping ng detalye tungkol sa kanyang pagsilang, mm-hmm, yung kanyang elementary school, yung kanyang kaibigan. Dahil nga 13 years old, nasa China pa siya. At pumunta siya dito sa ganyang edad. Dito na nanirahan. At dahil hindi sila dumaan sa naturalization process, ang ginawa ng kanyang ama, nagsinungaling doon sa late registration at ibinigay itong mga peking detalye. Kaya naging Pinoy siya o naging Filipino siya gamit yung kanyang peking birth certificate. Humaba itong teleserye na ito ng Lucky sa Farm. Lucky sa Farm. Yung itong kay Mayor Alice Gu na ito. Ano ho ba susunod? Kayo dyan sa Senate, nag-executive session pa kayo nun eh. Hindi pa ho ba tapos ito, Senator? At may kasunod pa ba? May hearing pa ba kayo sa Senate? Marami kasing nagtatanong anong connection itong impormasyon sa POGO. Kaya namin pinalawak yung investigasyon dahil maraming gumagamit itong late registration para makakuha ng Filipino citizenship na maling-mali. At kung ikaw ay meron ng Filipino citizenship, pwede kang bumili ng lupa at pwede kang kumuha ng Filipino passport. At ito naman yung connection sa POGO dahil itong mga peking Filipino meron ng Filipino passport at may Filipino birth certificate, nakakabili na sila ng lupa na katakot-takot. At pwedeng ipatayo dito yung POGO hub, pwedeng dahil may Filipino passport sila, pwedeng kumuha ng pera sa labas at ito na rin yung papasok yung money laundering angle. Kaya importante na maimbestigahan to at nag-file nga ako ng resolution para lalong pa maimbestigahan itong late registration process dahil naabuso at nababoy itong late registration process natin. Last question, maikli na lang. Ang tanong po sa inyo ng kampo ni Mayor Alice Gu, bakit daw po ba galit na galit kayo sa kanya? Hindi naman ako galit, no. Ito lang yung mga ebidensyang lumalabas. Ako naman ay ang aking mga pananaw at sariling pag-aanalisa ay galing sa mga ebidensya at dokumentong pinapadala. Ay, yun ang sa hearing at sa aking mga statements, lagi kong sinasite yung mga dokumento at tinatahi-tahi lang namin. Sa totoo lang, Anthony, katakot-takot na dokumento yung dumadating at ina-analyze namin, tinatahi namin para makita namin yung buong larawan in big picture. Kaya walang emosyon to kung di puro ebidensya lang ang tinitingnan natin. Senator Win Gadyalian, sir, maraming salamat. Thank you, po Senator. At maganda umaga po sa inyo. Anthony, Jerry, maraming salamat. Thank you. Para sa iba pang karagdagang mga balita at impormasyon, ay huwag po nating kalimutang mag-like, share at comment sa video na ito
At huwag po rin nating kalimutang mag-subscribe to continue supporting us. Maraming salamat po sa inyong panonood, at naway tangkilikin po ninyo ang aming YouTube channel.